Hello, hello mga kamamis. Ngayon ay magluluto ako ng my own version ng tinola. Ito ang manok, nalinis ko na siya guys. Sayote. Sayote, isang pirasong sayote. Pwede rin kayong gumamit ng papaya. Mas gusto ko sana yung papaya kaso wala akong nabili. 3 pirasong sili. Ito ang dahon ng sili. Bawang, luya, sibuyas, at kamatis. Actually guys, sa tuwing nagluluto ako ng tinolo is nilalagyan ko siya ng mga 2 piraso or hanggang 3 pirasong kamatis. Kasi mas gusto ko siya, mas sumasarap yung tinola kapag may kamatis siya. So, try nyo na. At ngayon ay simulan na natin guys. Procedure. Saute the garlic followed by the onion, ginger, and tomato. And when the tomato is slightly cooked, add the chicken meat. Ngayon ay uluto na ang ating tinolang manok. Sarap ng amoy. So, yun lang guys. At thank you for watching.